Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Kung anong oras nyo ito napapanood, dito po tayo ngayon uli. Mag-unbox tayo ng Maisto diecast car. Isa sa mga collections ko. So, nabili ko siya noong September 17 sa isang tindahan dito sa Jeddah, sa Center Point. So, ito yung presyo niya, 19 reals. 19 reals, okay? So, isa siyang Volkswagen. Hindi ko alam kung anong model ng Volkswagen to. So, alam niyo marami na akong collections ng collections ng diecast. Marami na akong diecast cars na collection. Ang dami ko nang nabili dito. Dala ko sa Pilipinas. Isa wala akong review or unboxing video. Kaya ito this is my first time to review or to unbox one of my collections na mga laruan. At lahat din ng mga collections ko nasa Pilipinas na halos din lahat dun may mga UP na may nasisira na dahil may baby boy kasi ako na 1-year-old, mahilig siya sa cars. Kaya pagising niya, kagad hinahanap niya mga big cars niya daw. Big cars, mami, big cars. Kasi paborito niya nga laruan. Siguro pag na-bored siya or nauumay na sa kakalaro, ginagawa niya, tinatapon, pinupukpok sa sahig, o minsan pinupukpok sa mga kasama niya doon. Siguro mas matigas yung mga ulo sa mga pinupukpok niya, kaya mas nasisira yung sasakyan. Joke, peace. Meron din kasi akong isang set doon na yung pang construction ng mga heavy equipments. Mga diecast din siya. Yun ang pinaka-paborito niya. May mga may mga kamay, may mga kamay, mga backhoe, mga crane. Yung ibang mga cars niya, yung iba natatanggal na yung gulong, natutuklap yung salamin, natatanggal yung pintuan, nadi-disalign yung gulong, sagi na sa case niya kasi nga pinupokpok sa, kung hindi sa simento, kung hindi sa sahig, sa kung ano makita niya, pupokpok, tatapon niya. Kaya yun, sira. Pero okay lang yun, mabibili naman natin uli yun. So kaya simula ngayon, mag-unbox na tayo, magre-review na tayo ng mga mabibili ko. Tara, buksan natin. Ayun, Volkswagen 1303 Cabriolet pala siya. Okay.
nga pala, ito siya. Top down pala siya. Siguro sa totoong buhay nito, matitiklop yun dito. Matitiklop. Tuwing ganun. Para hindi ka mabasa sa ulan pag magbagyo. Tapos pag pag nagde-date kayo ng shoota mo, hindi kayo mababasa sa loob. Diba? Magde-date sa sasakyan lang daw eh. Balikan natin. Tapos na sa pag-unbox ng ating Cabriolet Volkswagen 1303. Scale niya is 1:36. So, thanks for watching. Kung nagustuhan niyo yung video na to, please don't forget to hit like, share, and subscribe to my channel. Just click here.